Hello! Good morning sa lahat. So, nandito kami ngayon sa Silay. Pupunta kami ngayong Rooster. So, yun, medyo paakyat na kami. So guys, our first stop for today is sa Rooster. Malapit na kami sa Rooster actually. And, ayun, magpapahinga lang kami doon. Balik mo doon. Wala kami. Hello. Kuya ginda. Laman ko? Muna to gali? Yogs. Pero ang tuhod gali ka numb niya bala. Unang sa sikod. Gani. Di wow. Oy, German ko na Shopee. Tapos na rin lang kinabili ng bike ko. Gilang ko Kino na itong paksi ito. Yes. Nice. Damog. So guys, kakatapos na namin kumain. Ito pa lang yung first stop namin. Tapos mamaya aakyat pa kami doon mismo sa Patag. Alright, we're going to proceed now. Taga din ka mo? Hindi rin lang. Ubos lang. Wala mo klase? Wala mo doon. So. Di mo makadto man? Amox ba do King Kong? Kita mo nang bike lang mag-picture sa do ano. Sa din. Duyan na ta? Hindi tadi ka mahal de. Euros na din no? Gani kanubo. So, manawag ta sa suba. Kaya
Ito ko. Wee! Nutinaw ba? So dito kami end up Badamyar. Unfortunately, kiddie pool lang yung available daw. Gindrain. So, ito yung tsura niya. Unfortunately, kiddie pool lang yung available. So, doon yung adult pool na drain kasi schedule nila to clean the pool. Whew. Alright guys, so thank you for making it this far sa video natin ngayon. Pauwi na kaming Bacolod. So we are now going down. So that's all for now and see you again sa next video natin. Bye-bye!